sa bowl. Tapos yung mate, malinis. Dito ako sa dito po. May motolite pa rin nagpagas. Kaya, magkarang tayo. Karwas. Dalawang mag-asawa nagkarwas dito. Masikap po. Mabilis. Sa mainit. Karwas nila. Mabilis ba magkarwas nila? Mabilis nila magkarwas. Dalawa silang mag-asawa, kakarwas. Bulaklak lang. Valentine. Nagawa dito ng bulaklak. Dating ng panahon. Bilis yan. Kung nasa na eh. Diba? Inis agad. Inis agad. Panila yan. Paugas. Ganaw na.
Binalnawan. Bakyo. Vacuum. Nah, talaga yan. Tanggalan sa bot. Ciao, Cucu. Anong ginagawa mo? Babantay ka. Oh, tulog. Tulog ka muna. Tulog muna dyan. Yan. Bawagas dito. Pagka bawagas na sila lahat. Dito. Araw. Ngayon lang wala, oh. Malinis ako lang magmakarwas ng iba. Ako lang nagpakarwas. Walang iba. Isang bago. Ay. Punas. Punas. Bulaklak ko. Valentine. Happy Valentine. Pagdating ng panahon, ikaw din ako. Ibog ng puso gabi. Once. Yun na lang pera. Bentiuno. Ayan, pinupunasan natin. 21 lang. Tagagawa ng bulaklak dito guys, oh, para sa Valentine's. Bukas. Happy Valentine's mga guys. Yan, oh, bili na kayo ng bulaklak. Yan. Dito yan sa Vito Cruz, Pablo Campo.
sa may malapit sa Osmeña Highway, tabi ng Skyway. Titinda ng bulaklak. Bulaklak. Ang bulaklak. Bulaklak. Ang bulaklak. Sipag ng dalawa na yun. Yan. Snack. Isigawan pa sila. Bata, gising na gising sila. Gising na gising ang mga kabataan. Yan na. Buhay nila. Ang magawa sa buhay nila. Walang magawa. Bata nagsigawan na. Yan na. Napahuling ka ng aso dyan. Oo. Yeah. Babato pala guys, mga bata. Bataan. Gugulo. Kapaluin. Takbo din balik, may pamalo si Kuya. Inlap ni Kuya. Kukulit ng mga bata talaga to. Mamaya makatama sila eh. Ang tatapang. Kaya. Salamat. Uy, natahulog na.
Ibang ano yun, ibang grupo. Taga nyo, yung taga-Onyx naman yun. Grabe. Larangan niya, ano pa. Wala silang magawa sa buhay ay. Ginagawa nila rin ito. Dapat, di dapat yan ginuhuli ng barangay eh. Mamaya makatama sa mga... Oo. Pag nagbato sila, makatama sa sakyan. O kaya sa iba pa. Nahuli mo. Magkasutransya lang sila, wala. Na hindi ka naman, no? Hindi kayo magtakbuhan yan. Oo. Dapat yan ang inuhuli eh. Gusto nila mag-riot eh. Nagawa nila rin ang tundo. Tunod. Salamat ya. Pasaway. Ganito lang guys.